Good morning! Harvest time ng carrots. Carrots ng grade 5. Ayun oh. Ah! Ano? Oh, look at that! Ang laki! Ayan na yung na-harvest niya sa kanyang carrots. Kailangan pala talaga ito hinaharvest sa tamang panahon. Tamang panahon. May tamang panahon, may tamang pagkakataon. Char. Wow! Ang ganda. Ilang months nga to, te? Mga 4, 5, 6, ganun, no? Kailan ba parang 3 to 4 months na. Ayan yung kanilang carrots. So, nag-harvest na si Ate Rachel. May maliliit. Iwan natin yung maliliit. Iwan mo na yung maliliit. So, Baka lumaki pa. yes, ang malalaki, maano muna yung mga kailangan ng, ay, look at that, oh, ayan, ayan. Ano to, yung nag-anak, yung nagkambal. Oh, masisira yung Oo. Kailangan talaga siya i-harvest sa tamang panahon na na. Pumapangit na yung laman niya. Nag-aano na, anak-anak na nagaganyan. I see. Maliit pa to. Smile. Nabulok po. Sayang, no? Malaki pa naman yan. Yeah. May toko. Ang bango ng niya, no? Pag naamoy mo yung kanyang... Yan, tayo Oh, diba? So, pawis naman. ito po yung na-harvest ni Ate Rachel na carrots. Fresh. Talagang amoy carrots. Ang sarap nito ngat-ngatin. Malutong pa. It's big. Here is our tomatoes. Daming bunga ng ating tomatoes. Here. And it's there. This one is a bigger one. We'll also have here. Isang kumpol. And here also. OMG! Harvest na naman tayo. Ayan. Be, pahawak nga, be. Ay, cellphone mo. Alisin mo. Nawala yung ating gunting. Ayan. Hawakan mo muna. Okay. Thank you. Dito pa tayo. Meron pa tayo ditong manibalang. Oops. Ang sarap mamitas. OMG. Lagay natin sa plastic. Hi! Kamay ganun. Hi! OMG. Oh, ang tibay niyang iyong Sorry, nako po. Yung aking gunting. OMG, sorry, bebe. nangyari dyan. Oy, sorry na yung aking okra. Ay, ang daming bunga ng guyabano. Nani, alis ka dyan. Harvest tayo ng okra. Ouch. Nanunusok yung okra. Makati pa naman ito. Ang laki. Ang laki. Okay. Ang laki. Aliw na aliw si Nene doon sa malalaking okra. Malaki. Ayan, ito ang malaki. Sa Lunes, magulang na yan.
Pag nagugulangan pa naman yun. Napangit na. Ang daming bunga ng guyabano. Kailangan kong ikutin. Kasi yung aking gunting ay ano. Kaya nga. Isa pa. OMG talaga. Uy, mama, baka mahulog naman yung cellphone. Hindi na. No! Hulog na yung isa. Mabilis din. Po. Opo. Kaya ko ha. At kahit na halimbawa, hindi lumabot, Mm.